Ang NBI team naman na nasa Taiwan, nakausap na ang pamilya ng mangingisdang nabarin sa Balintang Channel at ang mismong kapitan ng fishing vessel ng Taiwan. At mula mismo sa Taiwan, nakatutok live si John Consulta. John! Vicky, sa wakas ay nakaharap na rin ng 8-man team investigating body ng NBI. Ito nga ng mga testigo at mga kamag-anak ng napatay na Taiwanese fisherman sa Balintang Channel noong May 9. Sa pintong district dito sa Kaohsiung Province ng Taiwan, ipinagpatuloy ng NBI team ang investigasyon tungkol sa napatay na Taiwanese fisherman noong May 9. Taga rito ang namatay na Taiwanese fisherman na sinasabing pinarilan na tauhan ng Philippine Coast Guard sa Balintang Channel. Pinirit ay tago sa media ang anak ng napasang na mangingisda, pero nakunan pa rin siya ng video at litrato ng media. Mahigpit ang seguridad. Di pinayagan ang media sa loob ng korte kung saan nakipagpulong ang NBI team. Umarap din sa NBI team ang kapitan ng Taiwanese coach na anak din ng napasang na mangingisda. Kinunan siya ng pahayag kasama ang mga mangingisda na asama sa naturang insidente. Sa loob ng Investigation Room 7, nagharap-harap ang pamilya ng napaslang, mga Taiwanese fishermen at NBI investigating team, kasama ang district attorney ng Taiwan para mahimay ang lahat ng ebidensyang hawak na magkabilang paanib. Maybe after the closed door meeting, the district attorney spokesperson will meet the press and he's able to give you more details about the results, the consequence, the agreement between the NBI delegation and the district attorney of Pindong County government. Sa gitna nito, ilan sa mga Pinoy na nagtatrabaho sa Taiwan, piniling bumalik na sa Pilipinas dahil daw sa dinadanas na diskriminasyon. Si Gemma, di niya tunay na pangalan, naranasan daw na halos ipagtulakan palabas sa isang tindahan at ayaw pagbentahan dahil isa raw siyang Pilipino. Nandun lang po kasi sa may harap, sa may pintuan yung may-ari that time. So, yung pagtingin niya po sa akin, nag-wave na po siya ng ganyan. Pushin, sabi niya. Ingwe ni Pilipino rin. Ganyan. Hindi pwede kasi Pilipino ka. Yung presidente niyo, puhaw. Your nidamnimen the president, puhaw, sabi niya. Not good. Yung presidente niyo, not good. Sabihin niyo munang mag-sorry siya bago kayo makabalik. Pero pagitiyak ng pamahala ang Taiwan, tuloy ang kanilang pagsisikap na mapababa ang tensyon at matiyak ang seguridad ng mga Pilipino. Nag-ikot at nakihalubilo sa mga pamuntong pasyala ng mga Pinoy ang mismong Deputy Director General ng Ministry of Foreign Affairs na si Franklin Chen. I believe that most of our Filipino friends, they have made Taipei and Taiwan their home away from home. So there is no reason that we should mistreat our Filipino friends here. Vicky, bukas ay pupuntahan naman ng mga investigador ng National Bureau of Investigation itong barkong Guada Xing, Taiwanese fishing vessel, para nga sukatan lahat ng mga butas at eksaminin ang lahat ng mga entry exit points nandun nga sa bangkang ito. At i-examinin din na Vicky itong tinatawag na voyage data recorder kung saan ay nandun daw ang pinakamalakas na ebidensya ng Taiwanese authorities na magsasabing nasa loob daw ng teritoryo ng Taiwan ang nasabing Taiwanese vessel ng makaharap nga itong Philippine Coast Guard vessel, bagay naman na pinapalagan ng ating Philippine Coast Guard. Yan muna, latest mula pa rin dito sa Taiwan. Balik sa iyo, Vicky. Maraming salamat sa iyo, John Consulta.